Okay po, topic natin, health tips sa mga riders. Nakita ko ang daming motorcycle riders. And uh, meron kasi mga kakaiba <clears throat> sa trabaho nila na kailangan ingatan itong mga sakit na pwede nila makuha. Mga possible naman to eh. Bakit? Bakit nagkakaroon ng ganitong mga sakit? Uh, Unang-una, siyempre sa atin, sa mga city sa Pilipinas, sobrang traffic. 'di ba? Kailan nating uh, kumita ng pera? Kaya lang pag rider ka syempre at very traffic yung lugar, exposed ka sa init, exposed ka sa air pollution, exposed ka sa ulan, exposed ka sa malakas na vibration lalo na kung hindi naman yung pinakamaganda yung motor mo, malakas yung vibration, may level 'yan. May danger pa ng accident at syempre stress sila stress sa uh, paghahanap buhay, baka puyat pa, nagra-ride, eh, baka maaksidente. At physically demanding, ha? ang pag uh, ang pagra-ride ng motor, physically demanding, 200 calories per hour ang nawawala. Hindi katulad pag driver ng kotse, mas hindi nakakapagod. So, ano to mga possible na sakit na babantayan natin? Tignan natin, baka meron kayo nito. Usually, kung bata pa yung na uh, rider, okay pa eh. Pag bata pa, mga 30s, ganyan, kaya pa, 20, 30. Pero pag tumanda na 40, 50, matagal ang exposure sa kalye, sa pollution, dun lumalabas yung sakit. Number one, sakit sa baga. Yan. May pag-aaral to, actually, pag-aaral to sa UP eh, Na pinag-aralan nila yung mga riders, chinek up nila, sakit sa baga pinakamataas. Yung mga may bronchitis, lagi may plema, lagi may ubo, tapos masakit lagi lalamunan, naso sore throat, irritated. Siyempre sa hangin eh, di ba? Tsaka sa pollution. Bakit nagkakaroon ng sakit sa baga? Siyempre, carbon monoxide sa sa tambutso na ibang kotse o pwede sa tambutso rin nila. Maraming air pollutants sa city natin. Maynila, sa mga big city, Cebu. Dalawang klaseng air pollutants yan eh. May coarse particle and fine particles. Yung coarse particle, yan yung parang malilit na mga mga buhangin. Pag nalanghap mo yan, ako magbabara sa baga. Meron pang fine particles, less than 2.5 micrometer na masama rin sa baga. Pwede magbara. Okay, so ito nakita, marami may sakit sa baga. Bronchitis, yung iba nagkaka-emphysema pa. Number two, pwede ma-heat stroke. Oh, mataas rin pala yung incidence ng heat stroke, lalo na pag summer. Hindi lang heat stroke, meron pang heat cramps, nagka-cramps. Bakit? Minsan, nadidehydrate ka. Mainit yung araw. Eh. Paka hindi ka umiinom ng tubig, ayaw mo, wala ka mapuntahan na mapupuntahang banyo, kulang ka sa dami ng tubig. Pag rider ka, hindi na pwede yung walong basong tubig sa isang araw, kulang na yon. Ah uh, siguro 10 to 12 glasses of fluid in a day ka kasi talaga yung init lang yung yung tubig kasi hindi nalalabas sa ihi mo eh. sa pawis na yun. eh sa pawis na so mas maraming tubig kailangan mo para mabawi yung pawis mo so heat stroke delikado Number three, very common ang lista ko dito mga top 12 ba pero mamaya ang delikado number 8, 9, 10. Seryoso yung 8, 9, 10. Pero itong mga iba, important na rin. So, number 1, sakit sa baga. Number 2, heat stroke, heat cramps. Number 3, eye irritation. Ang dami dun sa pag-aaral na namumula yung mata. Bakit? Dun sa hangin kasi. Ewan ko kung pwede kang magsuot nung, siyempre may helmet. Pero yung hangin pa rin, nairita yung mata. Dahil nga sa dust eh. Uh, yung iba nagkakaroon ng terigium. Ang terigium yung meron siyang puti dito, parang nagkakalaman. Kaya yung mata nyo, pag rider kayo, tumingin sa salamin, tingnan nyo maigi, tingnan nyo sa ilalim, tingnan nyo maigi. Kung meron kayo makita parang laman-laman dyan, baka terigium yon. Bakit? Sa dust yun. Uh, Na-expose. Pwedeng jeepney driver, pwedeng... Basta yung walang aircon, mas expose sila eye irritation. So, anong magagawa? Pwede naman mag-eye drops. Uh, hindi yung eye drops na takes the red out. Ah. Yung eye, yung, ito yung mga uh, tears natural. Eh. Yung mga artificial tears. Yung pa, eh, parang ano lang siya, pampabasa lang. So, meron ako. Wala ba ako dito? Pag tumatanda, kailangan mo ng artificial tears. Eh. So, yun. Pang, pang tulong konti para hindi madry yung mata. Number four, very common din sa rider, skin disease. kaka sugat sugat nagkaka-irritation, pantal-pantal. Bakit? Nakita nila sa pag-aaral, mas matagal ka nagra ride siguro kung 5 days in a week. Mas matagal, 10 hours a day. Mas marami nitong mga sakit. Skin irritation sa muka, mas kumukulubot sa balat. Bakit? Sa araw eh. Tapos sa wind, yung hangin, malakas din yung wind eh. Pati yung na-abrasion eh, na ano, nagagasgas. Yung kahit yung hangin, uh, alikabok, nakakagasgas din niya ng balat, ng muka. Okay, so skin disease. Number five, marami nag-allergy. Allergy, runny nose, laging sinisipon. Bakit? Siyempre, pag nagra-ride ka, exposed ka sa mga maraming halaman, maraming pollution, na allergy ka, misan yung pollen, pollen sa halaman, mas marami ka na lalanghap eh, kasi sa, siyempre, mabilis ang takbo mo. So, more prone ka sa allergy. Lagi may supon, lagi may ubo. Number six, nakita nila sa pag-aaral, marami rin nagtatae. Oo, siguro, ang explanation na siguro, wala kang, hindi ka makabaon ng pagkain. 'Di ba? Unlike sa office, kumakain sila dito siguro kung saan ka madadatnan, doon ka na lang kakain. Ay eh, paano kung yung kinainan mong uh, tindahan hindi safe, hindi malinis ang luto, mainit pa sa atin. Dapat nga yung pagkain natin, two hours lang nakalabas. Eh. Nire-refrigerator sa atin. Minsan, sang araw, nakalabas pa yung pagkain. Kaya marami nagtatae. Eh. Diba? Kaya baka meron kayong uh, nakakain na hindi, na hindi malinis. Number seven, nakita nila sa mga rider din, mabilis sila tamaan ng mga trangkaso. Oo. Bakit mas madali, mas madali magkasakit? Ang immune system kasi mas mahina. Bakit? ba diba, tulad na sinabi ko, pag masyado malamig, well, let's say baka December, masyado malamig ang panahon, humihina rin immune system. Kaya yung iba, nauulanan, nalalamigan, humihina immune system, nagkakasakit. ba? Diba? Mas mabilis tamaan ng virus, bakterya. Yung iba naman, sobrang init yung panahon. Pag sobrang init, hirap din yung katawan, mahina rin immune system. ba? Diba? Magagawa lang natin kung malamig, magja-jacket ka. Pero kung mainit, mahirap pa. Ano tayo iiwas sa init, di ba? Diba? Alangan naman, pwede siguro pag tanghaling tapat, huwag kang lalabas. O sa umaga o sa hapon lang, pero hindi pwede yun eh. Number eight, ito. Number eight, ito yung sinasabi ko medyo serious. May konting pag-aaral to ha. Ah. ah. hindi to 100%. Meron mga konting pag-aaral. Pwedeng mabawasan ang fertility ng lalaki. At pwede magkaroon ng urinary problem ang lalaki. Base kasi sa pag-aaral, lalo na kung yung motor mo, siguro yung malakas yung vibration. Malakas yung vibration nung, nung uh, upuan mas malakas ang vibration, hindi maganda sa semilya, hindi maganda doon sa private part ng lalaki. Oo. Tapos minsan, mainit pa, may exhaust pa. Kasi ang gusto natin, uh, hindi maganda sa sa paano ba natin sasabihin sa egg sa testis ng lalaki hindi pwedeng naiinitan eh pag naiinitan lalo na sa mga jeepney driver lalo na kung mainit yung makina mas nababaog namamatay ang semilya sa init. Kaya nga, ginawa ng Diyos ang semilya ng lalaki nakalabas sa katawan. Kaya nga, yung balls ng lalaki nakalabas, di ba? Nakalawit eh, para mas malamig. Kasi pag mas mainit, mas masikip ang short, mas mainit, o sa jeep, nainitan, o kung nagra-ride ka, siyempre, naiinitan ka, o lahat yun nagkakos na kabawas ng semilya. Okay? Depende sa level of vibration. Siguro kung maganda yung motor mo, mas hindi nagbabibrate, di okay lang, di ba? Yung iba din, nagkaka-urinary problem, nagkaka-prostate din. Number nine, ito, marami ito sa rider. Carpal tunnel syndrome. Carpal tunnel, namamanhid yung kamay. O so, bakit? Eh, syempre, nakahawak uh, ng matagal plus yung vibration. Eh. Yung vibration. Ang carpal tunnel, lagi ko tinuturo sa inyo, naiipit ang median nerve. Meron tayong nerve dito eh, sa gitna. Yan na nagkocontrol ng pakiramdam dito, kung parang magkaroon ka ng lakas. So, pag yung carpal tunnel, pwede sa nagra-ride, siguro mahigpit ang hawak at malakas vibration. Yung iba, nakukuha to dahil sa kakalabada, mga kasambahay, pwede rin. O piga ng piga, o laging kamay ginagamit, pwede rin magka-carpal tunnel. Pero, common din to sa rider. Numbness, tingling sensation, nangingimay, pagmalala, nanghihina. Pwede maghina, na-overuse ang kamay. So, yan. Number 10, road accidents. Ito yung ano, marami talagang, mataas talaga yung incidence ng accidents ng motor sa mga kakilala ko lang. Ang dami talaga. Yung sana, bali yung paa, yung isa nakabangga, may isa pa, may namatay. Marami talagang road. Pero meron namang marami namang ibang nagmomotor, safe sila. Hindi sila na accident siguro. Dapat alert na alert ka talaga. Mas alam nyo yan. Pero, kung pagod o minsan mayroon pa yung mga counterflow madalas counterflow yun nandoon yung mga accident o nabubundol sa likod uh, di ba minsan nasusundot kahit minsan kasi kahit safe ka mag-ride eh kung yung mga kotse sa tabi mo o yung mga truck yung mga kotse hindi naman maingat masasagi ka nila eh, di ba so road accidents bakit sobra dami sa Pilipinas sa ibang bansa, ang top 10 cause of death nila, yung mga sakit sa puso, cancer, pneumonia, yan ang top 10 nila ng kinamamatay. Sa Pilipinas, sa top 10, ganun din, sakit sa puso, pneumonia, cancer. Pero ang number 5 cause of death natin, road accidents. Puro aksidente talaga. Accident prone talaga tayo sa Pilipinas. At marami dito, motorcycle. Kaya nga, ingat. So, meron tayong mga tips, syempre, yung sa helmet, yung iba pa, pag nakainom ng alak, siyempre, eh, ingat. Siguro yung daan natin, mas hindi maganda, mas lubak. Yung mga drivers, mas hindi maingat. Mas stress din pang nagra-ride ka, hinahabol mo yung pera para kumita. More prone to accident. Number 11, common din yung back pain and body pains. Matagal nakaupo eh. Diba? Mali posture eh. Number 12, last, meron din na bibingi. Ma mataas din yung incidence na nabibingi sa ingay sa ingay ng mga kotse kasi pag matagal ka exposed sa loud noise nabibingi din humihinap pandinig ang take away ko lang okay naman mag-ride ng motor lalo na kung ano lang for pleasure lang sa magandang daanan 'di ba yung talagang nagre-relax ka pwede ka mag-relax 'di ba o, oh, pero kung katulad sa atin, nagtatrabaho ka, sobrang traffic, sobrang pollution, hindi pa safe yung daanan, ang sikip-sikip, di ba? Delikado. Eh, halos walang malitang benefit nito. Okay? Anong tips natin para sa mga riders? Number one, sapat na tubig. Okay, magbaong kayo ng tubig. 10 to 12 glasses of fluid in a day. Tubig maganda ah, uh, pwede kayong uminom ng konting matatamis siguro. Baka sa pagod eh. Wala namang masama. So, hydration. Importante. Huwag magiging madilaw Number two, syempre, safety gears. Mas alam nyo yan. Helmet, mga knee pads dito sa elbow. Safety gear. Number three, dapat maintain ang motor. Kasi pag hindi maintain, masisira. Number four, protect ang skin. Pwede mag-sunblock. Yung iba, naka-long sleeves para ma-protect yung skin. Number five, dapat tama yung posture mo. Tama yung posture. Alam ko uh, yung iba, mali ang posture. Number uh, six, take breaks. Dapat may break ka rin. Di ba? Kung kailangan mo magpahinga, inaantok. Pahinga muna sa may gas station. Pwede yun. Stretch, stretch muna. Lakad, lakad. Number seven, dapat fit ka. Physically fit ka. Stay fit para kaya mo magmotor. And number eight, dapat alam mo yung mga batas. Baka mamaya may mga bagong batas. And number nine, siyempre, ride responsibly. Okay? Saan po nakatulong to? Ito lang kasi talaga yung mga... Okay. siguro, pagbata pa. Sa pag-aaral kasi, pagbata pa, wala pa gano'n itong mga sakit. Pero pag tumatanggal, tumatagal, lalo na pag-expose ka sa... sa ano, Actually, hindi lang riders, eh. pati yung mga nagtatrabaho sa... Basta nasa daan ka, kung traffic enforcer ka, o street sweeper ka, o basta exposed ka sa mga sa weather natin, eh doon nagkakaroon ng sakit. Sana pa nakatulong tong video. Ingat po palagi. Share po natin sa ating kababayan. God bless.